Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan natog inspirasyon ang kinabuhi sa usa ka Mindanawan nga taliwala pa man sa iyang balatian, wala kini nahimong babag aron i-pursue ang iyang hilig sa fashion ug ang pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Kung unsa ang iyang storya, kana ang atong sayron kauban sina Sir Frederick ug Isabela Blancas sa Butuan City. Sir Fred ug Isabela, mayong buntag kaninyo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Unsa inyong gikabisihan karon? Good morning. Morning, Sai. Good morning, Sai, and to your viewers, no? Mga kapuso sa Mindanao. Good morning. Sir Fred, unang-una no, unsa ba ang storya likod sa success story ni Isabela? Paunsa siya naabot diya sa Butuan ug nagsugod sa iyang advokasya? Ang storya ng One Closet started 4 years ago. We came to Butuan. I gave a workshop, napoy workshop para sa DTI. Nagtudlo ko ka ng about social entrepreneurship. And I asked Isabela to tag along and to help me in conducting the workshop. And after the workshop, we had a family vacation sa Lake Cebu. And during that time, she was interacting with the kids. She was playing with the kids ng Tiboli tribe. And then later on, when we had to go back to Manila, we were based in Manila then, sabi niya sa amin, I'll take a gap year. Sabi namin ng misis ko, bakit ka mag-gap year? And then she told us she wanted to be a social entrepreneur. So we couldn't say no because that's what I'm advocating. And later on, yun na rin yung advocacy ni Isabela. So after that, we came to Butuan. Nag-resettle kami dito because I had projects here in Butuan. Isabela, siyempre anana ka sa fashion industry karon. Ngano kani ang imuhang napili nga industriya nga sudlan? Pinili ko po ang fashion industry kasi in the first place, mahilig po talaga ako sa fashion. Simula bata pa po ako may pagkakikay ako, mahilig mag-dress up, gano'n. Alang kanimo unsa ba ang fashion ug unsa ang imuhang gusto i-impart ngadto sa mga kababainhan pinaagi sa imong advokasya? Naniniwala po kasi ako na ang fashion po kasi ay nakaka-empower po ng mga tao, lalo na yung mga nakakasuot po nito. Nafe-feel po nila na when they look good, they feel good. Nakakatulong po sa self-confidence po nila, nakaboost po ng tiwala sa sarili po nila. Isabela, gawa sa paghatag og mga dekalidad nga sanina alang sa mga Mindanawan, ang parte sa income maadto kuno sa charity. Nganong ingon ani ang imuhang gihimo? Opo, kasi po, yung mga bata po kasi ngayon sa convent po na inaalagaan ng mga madre, they went through a lot po before. They were victims of abuse in the past. Pero po, nakita ko po sa kanila na despite na mga nangyari sa kanila, sa kasulukuyan po nakita ko na lumalaban po sila sa buhay, na kaya nilang ngumiti, kaya nilang sumayaw, kahit ano gagawin na para mapasaya mga sarili nila. Hindi sila sumusuko. At yun na naging inspiration sa akin. Na dahil ako rin, tulad nila, nagkaroon ako ng depression at sabi ko, kung kaya nila na mas grabe pa na pagdaanan nila, ako rin, kayang-kaya ko rin. Isabela, na-mention mo nga aduna kay depression no og dili kini sayon atubangon. Apan giun sa ba nimo pag-handle nga dili kini mahimong babag sa imuhang pagsunod sa imong mga pangandoy? Ang ginawa ko po ay inisip ko po na hindi po dapat ang sarili ko lang ang aking pagtuunan ng pansin. Inisip ko na marami pang tao ang mas nangangailangan ng tulong at mas naging masaya ako at napasaya ko na rin sila. Sir Frederick, paunsa sa ba nimo ginagiyahan si Isabela sa iyang mga lakang nga ginahimo sa kinabuhi? Unsa ang imuhang mensahe kanunay kaniya? What we do, kami ng misis ko, pinapaalalahanan namin siya kung ano talaga yung mission niya. Kasi siya naman yung nakapag-isip kung anong kanyang magiging mission. Sabi namin, lagi niyang isipin kung gusto niya talaga makatulong, mag-focus siya doon para pag may mga problema, may mga hindi ganun kalaki ang benta ng aming enterprise, hindi siya nawawalan ng pag-asa. Dapat nakatuon siya sa kanyang mission. And secondly, nire-remind din namin siya, alam naman namin ang kanyang mga gandang katangian, makita namin na talagang ang compassion niya para sa ibang tao, nandun talaga, simula nung bata siya, talagang mahilig siyang tumulong sa ibang tao.
sabi namin wag dapat yun mawawala. Isabela, nganong napili nimo nga mahimong usa ka social entrepreneur ug unsa pod ang nahatag niini sa imuha? Kasi po, in the first place po, first time ko ma-encounter po yung word na social entrepreneurship. And nung in-explain ko, sabi ko, kakaiba to yung business na hindi lang puro profit sa intensyon. Parang gusto rin talaga na makatulong sa iba. And ako rin, gusto ko rin yung talaga yung concept na yun. Daghang salamat Sir Fred ug Isabela sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo kanunay. Thank you very much. Thank you very much. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.